Hi guys! Ayan, mag-unboxing na ako ng face vacuum pore cleaner. Ano siya? PRIMALDERM, ang pangalan ng brand niya. Ayan, tingnan natin kung magiging effective siya kapag nag-alis na ako ng mga blackheads tsaka ng whiteheads. Ayan, taran! Tingnan natin. At sabi, nanggaling pa to sa Turkey. Turkey Ayan, ang layo ng pinanggalingan. Siguro mga almost 1 month bago dumating dito sa UAE. Ayan, na tayo. Buksan na natin kung ano naman niya. Taran! Ayan, yan po siya. Ayan. PRIMALDERM. PRIMALDERM o PRIMALDERM, kung ano man siya. Maganda ang pagkali niya. May mga bubbles. Bakit parang ba't ito? Bukas na. Matakabukas na ito. Ayan. Bakit nakabukas na? Ayan po siya. Taran! Ayan. Ayan. Ayan, may ano pa siya, may tawag dito? Ano tawag dito? Charger, basta may charger siya. Ayan. Tapos, eto. Eto siya, ayan. Eto, apang ganun-ganun. May nakaano dito. Kung gaano kalaki yung ilalagay mo. Yan. Yan, eto. Eto ata, pang dito yan. Basta alam pag ito pang sa ilong. Or etong isa, pang sa cheeks. Eto, yan. Cheek. Tapos yan. Tingnan natin kung saan ito gagamitin mamaya. Magta-try ako sa mukha ko. Kung maganda siya. Ayun, may battery siya. May pampalakas, may pampahina. Paano ito mapatay? Namuling na ako. Ayan guys. Itong mga na to, depende kung saan mo siya gagamitin. Depende sa part ng mukha mo. Iba-iba siya. Ayan. Ayan natin. Ayan, ito siya. Yan. Facial pore cleanser. Have clear and confident skin. Achieve the dermatologist level treatment at the comfort of your home. Strong but adjustable function. Safe for all skin types. Ayan, safe naman siya kahit anong skin type siya. Tingnan nga natin kung maganda ito. Remove blackheads, 5 functional heads, and then rechargeable siya. Ayan. Ayan. Maganda kaya ito. Ayan, tingnan natin. Tips for the best result. Please do not stay on the same spot for more than 3 seconds while you are using the PRIMALDERM facial pore cleanser. Yan. Ayan. Tapos, how to use? Warm your face for 3 to 5 minutes with hot steam. Recommended. A warm towel or a hot shower to open up your pores. Kailangan palang gamitin sa paglinis ng mukha, warm para mag-open yung mga pores. Ayan. Move PRIMALDERM facial pore cleanser slowly across your nose, chin, or any area you want to clean. Ayan, kahit saan daw, pwede siyang gamitin. Do not stay on any spot longer than 3 seconds to avoid bruising. Ayan, siguro yung parang pamumula siguro. Or, hindi ko alam. I-google na lang natin. Finish your treatment with a cold water, toner or mask. To close the pores, you just clear it out. Apply your favorite moisturizer. Ayan, let's try. Yan, mag-ano muna ako, maghilamos muna ako ng mukha ko, and then, after 3 to 5 minutes, yan, ita-try na natin kung paano siya gamitin. Ayan. Meron siyang dito, may 3 indicator siya. Parang, kung gusto mo lang medyo, hindi masyado maano yung vacuum, tawag dito, malakas ng higop. And ito lang, number 1, number 2, and number 3. Ayan. Ayan. Yan natin itong number 2. Oh! Yan. Nakakatuwa. Okay. Tapos, pala siya? I-press lang siya ng 3 seconds para mamatay. 1, 2, 3. Yehey! Ayan guys, mag-ano na ako. Maghilamos na ako. Yan. Tara-na. Ayan guys, naghilamos na ako. Tapos, ayan. Medyo nababadad ko ng konting mainit. Warm itong aking mukha. Para yung mga pores, mag-open siya. Para mas madaling maalis yung mga blackheads, whiteheads. Ayan. Marami ako dito, mga whiteheads, blackheads. Ayan, tingnan nyo dito. Kung makikita ninyo. Ayan. Yan. Dito din, Yan. Tingnan natin mamaya kung maalis yan ito, Yan. Yan. Kasi pa. Yan natin kung effective. In-order ko siya nakita ko siya sa Instagram, tapos naka-save siya. Tapos sabi ko, gusto kong mag-try dahil namin yung mga blackheads. Gusto kong i-try. Tapos ayun, 128 dirhams yung bili namin, order namin. Parang kapag i-convert ko siya sa peso, mga nasa almost 2,000 pesos. Yung 2,000 pesos. Hindi naman siya ganun ka-mahal. Ayan. Pero kung kung hindi siya naka-sale, ang mahal siya. Ayan guys, mag-start na tayo. Ayan. Tingnan natin kung
Yan. Ito ang gagamitin ko, yung medyo malaki-laking butas. Tingnan natin. Uy, minaalis. Masakit siya. Ayan. Ito gusto ko maalis, oh. Ayan. Ah. Masakit. May naalis na siya. Guys, tingnan nyo, ang dami nang naalis sa ano. Ayun, yung white na yan, oh. Yan, ang dami nang naalis. Effective siya. Kakatuwa. Ayan, ah. Ayun, oh. Yan, ito. Ayan, guys. Ang dami ko nang naalis. Lumipat ako ng pwesto. Ayan. Namagana yung ano ko. Tawag dito. Mukha ko. Ayan. Lalo lumaki na yung aking ilong. Yan, guys. So, ang dami nang ano talaga. Naalis. Paano nakita? Ayan, ito yan. Yan. Pero kung makikita ninyo, luminis na yung ano ko. Kaya bawal siya mag-stay ng 3 seconds pa. Kasi namula na. Ito namula na siya, oh. Kasi na-stay ko siya kanina noon. Matagal. Ayan. Ayan. Tapos na. Ayan. Ang sakit guys ng ilong ko. Ang sakit niya pero effective naman siya. Ang daming naalis, oh. Ayan, oh. Yan, oh. Yan. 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 Ba't ayaw? Ayan, oh. Kung makikita ninyo. Yun. Ito yung ano. Naalis sa akin. Tama nyo. Medyo luminaw na yung ano. Medyo nawala-wala na. Maganda naman siya. Ayan. Naalis yung ano dito, oh. Kaso, nawala siya. Ayan. Ito, hindi ko maalis sa sakit. Parang nakalubog maigi siya. Paano kayo maalis ito? Natry ko naman ito. Kaso masakit siya. Ayan guys. Kung gusto niyo siyang i-try, mag-order kayo sa online. Marami naman siya. Sa Amazon din meron siya. Pero saan natin ito na-order? Amazon? O mismo doon sa ano? Ito na-order namin siya, direct doon sa website nung PRIMALDERM. Yan. PRIMALDERM. Masakit. Lalo lumaki yung ilong ko. Masakit. Pero parang nakakano siya, nakakakinis. Luminis yung yung ilong ko na wala yung mga pores. Listen nga, pakita ko sa inyo. Boom. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Paano to? Ayan o. Paano mag-alis? Ayun. Guys, ito yung oh. Inalis ko ng Ito. Lagay ko nga sa tissue. Wait lang. Lagay natin sa tissue para makita ninyo kung kaano kadami yung yak. Bakit ganito ang kulay? Yan, guys, ito yung naalis sa akin. Yan, ang dami. Parang mga oil siya. Yan, oh. Wala na siya amoy. Pero nakakatuwa, parang oil siya. Susukin ko talaga. Ayan, guys, maglalagay naman ako sa mukha ko ng moisturizer. Ang moisturizer na nagamit ko, L'Oreal. Yan. Yan, tapos tayo. Ito, bago ko ilagay itong moisturizer ko, night cream, may trinay din ako itong, Jobs, siya, Korean product siya. Serum. Sabi nung sa mall, maganda rin daw siya. Trinay ko na kasi siya. Yan. Tcharan. Yan. Dapat ilagay siya, oh my. Ilagay siya sa mukha after maghilamos. Dapat malinis yung mukha mo. Daw siya, i-apply bago maglagay ng moisturizer. Ayan. Natin. Maganda naman siya sa Parang 1 month na ako nagamit nito. Pati leeg, lagyan. Naglinis naman ako kanina, pati leeg kasama. Yan. Siya parang tiki-tiki.
Namula na yung aking ilong. Kailangan pati liig daw lagyan. Wag lang mukha. Naku, ubos pa naman yung moisturizer ko. Yan, tapos ako maglagay nito, chobs. Moisturizer ko is cream, L'Oreal. Night cream. Ano siya, dalawa siya, nung nabili ko. Pang night, day and night. 1 month na rin to, para magkakasabay sila. First time ko rin magamit nito. Kaso ubos na siya. Ubos na. Pero yun na. Parang wala na. Hindi ko alam kung may nagbago sa akin skin, mukha. Pero maganda din siya sa mukha. Dati hindi ako nagamit ng mga ganito. Ngayon lang. Parang naging conscious na ako sa mukha ko. Ayan. Kaya lang minsan nakakatamad maglagay ng ganito dahil kailangan mo mas kasama yung liig. Kaya minsan, naliligo na rin ako pag gabi. Ayan. Ayan. Maganda naman sana. Wala nang pang liig. Naubos na. Wala na akong pambili. Ayan. Kailangan talaga kasama pati liig pag para balance siya. Hindi yung mukha lang. Ayan. Ayan, tapos na ako. Tapos na din ang aking, wala na, ubos na. And guys, yun lang. Sa mga gustong mag-try din nitong PRIMALDERM na vacuum pore cleanser. Mag-search lang kayo sa internet. Sa Amazon. Hindi ko lang alam kung meron sa Lazada at saka sa Shopee. Thank you for watching. Sana na-enjoy niyo yung pag-alis-alis ko ng pores. Ng tawag dito? Whiteheads ko. Kasi ang dami nga nito. Ayan naalis na malinis na siya. Kaso masakit talaga sa ilong. Ayan. Thank you. Bye-bye.